Sa video na ito, ibabahagi ko po sa inyo paano po ako kumita ng 16% absolute return ang aking investment in 1 year sa pamamagitan ng isang index fund. At sa videong ito, malalaman din po ninyo ano ang index fund at bakit sinasabing garantisadong magiging superior ang performance ng inyong investment sa index fund. Kaya samahan po ninyo kami sa ating pagtalakay sa video na ito. Narito na po ang detalye ng investment na aking binili noong November 2018. Ang pangalan po ng investment product ay ang Vanguard S&P 500 ETF na may stock code VOO, currently trading at the New York Stock Exchange. Binili ko po ito noong November 9, 2018 sa halagang $255.5 per share at binenta ko po ito kamakailan lang nitong January 8, 2020 sa halagang $296.71 per share. Hindi ko na po babanggitin kung ilang shares ang aking binili. Secret na po yon. Pero kung pipilitin po talaga ninyo ako, pwede po ninyo akong i-email sa aking email address sa ibaba. Gamit po ang formula ng absolute at annualized return na nasa description sa ibaba, kumita po ang ating investment ng approximately 16% sa loob lang ng 1 taon at 2 buwan. Ito po ay equivalent sa compounded annualized return na 13% net after deducting commissions na binayaran ko nung binili ko ito last November 2018 at noong binenta ko po ito last January 2020. Para kanino po ang index fund? Ang index fund ay para sa lahat ng gustong mag-invest sa stock market, ngunit walang oras para pag-aralan ang stock market. Kaunti lang ang kaalaman sa stock market. Madaling magpanik kapag tumaas o bumaba ang stock market. Nagnanais na kumita ng above average returns kumpara sa ibang investors sa stock market. Sa mga bago pa lang po at hindi pa familiar sa stock market, huwag po kayong mag-alala dahil ipapaliwanag po namin para inyong maunawaan. Ano po itong investment na binili ko? Ang pangalan ng ating investment ay Vanguard S&P 500 Exchange Traded Fund. Vanguard, ito po ang pangalan ng company. Sila po ang nagmamanage sa index fund na ito. Ibig sabihin po, kapag kayo ay mag-invest sa Vanguard S&P 500 ETF, mapupunta ang inyong pera sa Vanguard at sila ang mag-manage o mag-i-invest ng inyong pera. Maya-maya lang malalaman po ninyo kung bakit sa Vanguard mapupunta ang pera. S&P 500. Ang kahulugan po ng S&P 500 ay Standard & Poor's 500. Ito naman po ang benchmark index ng US stock market. Ibig sabihin po ng benchmark index, ito po ang tinitingnan na batayan para malaman ang kalagayan ng US stock market sa kabuuan. Kung sa Pilipinas, ang S&P 500 ay kahalintulad ng PSEI o Philippine Stock Exchange Index. Kapag tumataas ang index, ibig sabihin tumataas ang stock market or stock price ng stock market kung titingnan sa kabuuan. Ang 500 sa S&P 500 ay ang bilang ng mga listed companies o stocks na bumubuo sa index na ito. Ibig sabihin, mayroong 500 companies, 505 to be exact, na bumubuo sa S&P 500 index. Ang top 25 companies which comprise around 35% of the stock holdings ng Vanguard S&P 500 ETF ay ang mga sumusunod: Apple, Microsoft, Amazon, Facebook, JP Morgan Chase, Berkshire Hathaway, Google, Johnson & Johnson, Visa Incorporated, Procter & Gamble, ExxonMobil, AT&T, Bank of America, United Health Group, MasterCard, Walt Disney, Intel, Verizon Communications, Home Depot, Merck & Company, Chevron, Pfizer, Coca-Cola, and Wells Fargo. Ano naman ang Exchange Traded Fund o ETF? Tinatawag na fund sapagkat ito ay isang uri ng mutual fund. Tinatawag namang exchange traded sapagkat ito ay nabibili at nabibenta or traded sa isang stock exchange. Kaya ang mutual fund investment product na ito ay parang gaya ng common stocks ng mga public companies na nabibili at nabibenta sa stock market. At dahil ito ay isang klaseng mutual fund, mayroon po itong fund manager. Ang inyong pera na ini-invest sa fund na ito ay mapupunta sa fund company, ang Vanguard.
Ang Vanguard ang siyang magmamanage ng inyong pera para i-invest sa stock market, specifically sa mga stocks which mirrors the S&P 500 index. Kaya, in summary, ang ating investment na Vanguard S&P 500 ETF ay isang klase ng mutual fund na traded sa stocks exchange na ang layunin ay sundan ang performance ng S&P 500 index sa US stock market. Madali lang po, di po ba? Alam naming marami kayong tanong at marahil ang dalawa sa mahahalagang tanong ay, safe ba yan? At magkano ang aking kikitain dyan? Isa-isa po nating sasagutin ito at makikita po ninyo kung bakit maganda ang index fund as an investment. Safe ba yan? Lahat ng klaseng investment ay may kaakibat na risk o panganib. Panganib na malugi o mawala ang iyong kapital. In a general sense, masasabi nating most of the time, the risk is proportional to the return. Ibig sabihin, the more na malaki ang potential na kita ng isang investment, the more na mataas ang risk ng pagkalugi. Ang stocks ay nasa high-risk investment category sapagkat may posibilidad na malulugi, mababawasan o mauubos ang inyong capital. Ngunit ang stock market ay may pinakamataas na potential return o kita. May tatlong paraan para kayo makapag-invest sa stock market. Una, individual stock picking. Pangalawa, via actively managed mutual funds, specifically mga equity mutual funds. At pangatlo, via passively managed mutual funds, kagaya ng ating investment na index fund. Sa tatlong paraan ng pag-invest sa stock market, pinakamababa ang risk ng pagkalugi sa passively managed mutual fund, gaya ng index fund. Opo, pare-parehong bababa ang mga ito kapag babagsak ang stock market, ngunit pinakamababa ang pagkalugi ng index fund. Magkano ang potensyal na kikitain? Ang historical na kita ng S&P 500 for the last 100 years ay nasa approximately 8% compounded annually. Ito ay sa kabila ng napakaraming mga stock market crashes gaya noong 1929, 1970, year 2000 at major economic recessions. Ang kita ng S&P 500 Index nitong nakaraang 10 years from 2010 to 2020 ay nasa halos 12% compounded annually. Kaya halimbawa, kung kayo ay naghuhulog ng 6,000 every year simula noong 2010, katumbas ng 500 pesos every month, ito ay umabot na sa 105,292 pesos nitong February 2020 pagkalipas ng 10 taon. At kung kayo naman ay nag-invest sa S&P 500 Index Fund ng 100,000 pesos at wala na kayong idinagdag nito, ang inyong pera ay nasa mahigit 330,000 pesos na sa ngayon, more than triple sa inyong initial capital. Pag-aralan pa po natin ano-ano ang mga advantages ng index fund at bakit ito ay recommended ng mga veteran, very successful at famous investors gaya ni Warren Buffett, Charles Ellis, Burton Malkiel at marami pang iba. Narito po ang mga advantages sa pag-invest sa index fund. Outstanding performance. Sa loob ng 20 years, talo po ng index fund ang performance ng mahigit 70% sa mga actively managed funds sa US, gaya po ng nakikita ninyo sa table. Ang performance ng index funds ay napakadaling imonitor. Kung ano ang performance ng stock market, yun din ang performance ng iyong index fund investment. Gaya ng inyo nakikita, ang percentage of actively managed mutual funds na na-outperform ng S&P 500 Index for 20 years ay nasa 73%. Madaling mag-invest sa index fund kung ikumpara sa pagbili ng individual stocks. Sa index fund, wala ka nang iisipin dahil katumbas ng buong stock market ang binili mo kung ikaw ay bumili ng shares sa index fund. Investing in the stock market requires very specific set of knowledge and skills. Ngunit sa index fund, kahit elementary student ay maiintindihan ka agad. Kaya hinihikayat ni Warren Buffett sa mga investors na mas mabuting mag-invest sa index fund.
kumpara sa individual stock picking. At dahil ang index fund na binili ko ay isang ETF o traded sa stocks exchange, anytime, anywhere, maaari kang mag-invest at bumili ng shares sa investment na ito. Hindi ka kailangang mag-monitor sa stock market every hour, every day. Kaya magiging panatag ang loob mo dahil nag-invest ka sa index fund. Kung ano ang galaw ng stock market, ganun din ang galaw ng iyong investment. Hindi mo kailangang mag-in and out sa stock market gaya ng ginagawa ng karamihan, lalo na kapag may mga economic events, political events, at iba pa. Very low management fees means higher returns in the long term para sa mga investors. Mas mababa ang management fee ng index fund kumpara sa ibang mga actively managed funds dahil ang index fund ay hindi nangangailangan ng magaling na fund manager. Tandaan natin na ang index fund ay sinusundan lang ang galaw ng stock market sa kabuuan. Kaya kung ano ang weightings ng mga stock sa index, yun din ang weightings o stock holdings ng index fund. No highly skilled and experienced manager is needed, di tulad sa mga actively managed funds. No cash drag. Index funds use almost 100% of the cash of the fund to invest. Hindi katulad ng actively managed funds kung saan required itong magkaroon ng cash on hand. Napatunayan sa maraming pag-aaral na ang cash drag ang isa sa maraming dahilan kung bakit mas mababa ang kita ng mga actively managed funds kung ikumpara sa index funds. Sa mga susunod nating videos, let us study further ano-ano ang iba't ibang klaseng index fund, ano ang mga common stocks na nakapaloob nito at ang kanilang mga historical returns. Leave us a message kung kayo ay may mga katanungan and don't forget to subscribe to our channel for more videos on budgeting, saving, and investing. Ako po si Fermin sa OFW Power. Until next time, maraming salamat po.